Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Oktubre 20 hanggang 22, 2021 at ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update, ito ang latest nating GovSat na ginawa na yung gabi, alas 8 ng gabi. So this is for today, araw ng Miyerkules hanggang bukas po ng Huwebes at nanatili pa rin yung hanging hilagang silangan o mahinang amihan sa may Batanes, Pobinco Islands, silangan bagay po ng Luzon, kasama po ang Quezon Province at Kabikulan. So inaasahan po dito ang pasilip-silip ng haring araw na kung minsan may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalo na sa hapon ng gabi at especially po dito sa may bahagi po ng Kabikulan kasi nagko-converge pa yung hangin po mula sa ilagang silangan. Samantala, dito sa may bahagi po ng Kabisayaan, Mindanao, Palawan at Sulu Archipelago, kasama po ang Kalayaan Island Group, sa may spot list po yan, ay may inaasahan po tayong mga isolated rain showers and thunderstorms, dulot po ng pagsalubog ng hangin mula sa ilagang silangan at variable paiba-iba naman ang direction galing sa baba nitong intertropical convergence zone. So nasa influence po sila ng intertropical convergence zone ito sa mga areas na binanggit natin. At dito po sa papasok sa PAR, mayroon naman po isang surface trough na we will keep an eye. Okay, babantayin po natin yan for possible development habang tatawid po ito ng ating bansa. Baka na yung Linggo or Lunes o Martes. At dito naman po sa may southeast of Guam, sa may eastern and central Micronesia, mayroon pong nag-form na panibagong area of low pressure. Ito po si LPA 98W na kasalukuyan ay napakababa po ang tsansa na ito ay maging ganap na bagyo sa loob na 24 oras. So ito po ay tatahak pahilagang kanluran sa general direction po ng Mariana Islands. So inaasahan po ito na posibleng maging isang aktibong LPA sa mga susunod na araw at sa Lunes o Martes baka maging isang ganap na bagyo po itong LPA na ito. But ang pinapakita po ng computer models, ang good news ay hindi po ito makaka-apekto o pupunta o papasok sa Philippine Area of Responsibility, sa dagat lamang po siya. At ito yung surface trough ay pagtawid po dito sa Visayas, posibleng may mag-form po dito na panibagong LPA at ito ay pag tuloy-tuloy ang development, baka maging isang ganap na bagyo po siya bago po o prior na magtama po sa Southern Vietnam. So medyo okay naman po ang ating panahon, walang mga bagyo na inaasahan hanggang sa November 1 at subalit may mga inaasahan po tayong mga ulan, lalo na ngayon nag-start na po yung tinatawag nating La Niña phenomenon. So habang nag-start na po yan, so ang araw-araw nating panahon, mas lamang po ang ulan compared sa haring araw o sunny conditions. Okay? O tuyo. So inaasahan na po natin yan dahil sabi nga, may bagong La Niña na nagsisimula na yon hanggang sa Marso pa po yan. Okay? So yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito yung fast animation. So nakita po natin ang mga mauulap na pabuhay rin sa halos sa 3/4 ng ating bansa. So yan po ang IDZZ at dito naman po yung northeasterlies. Ito po yung panibagong surface trough. At ito naman po yung LPA 98W na kasalukuyan ay nasa may eastern Micronesia. But ito po ay nasaan tatahak pahilagang kanluran. At ito naman pong surface trough ay tatahak patungong Kabisayaan. So inaasahan po ito na nagbibigay pa po lalo na mga ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa, particularly na yung darating na weekend. Okay? So huwag niyo kalimutan magdala ng mga payong o jackets pag kayo po ay lalabas ng bahay. Okay? Dito po yung rainfall accumulation mula sa windy.com. Galing po ito sa European model o ECMWF. At unahin muna natin ang next 24-hour na rainfall accumulation simula kaninang 8 a.m. hanggang 8 a.m. bukas. So inaasahan pa rin natin mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng Pilipinas na maging mas malakas po dito sa may Northern Palawan, Calamian Cove Islands, Sulu Archipelago at dito po sa Kanluran, bahagi po ng Mindanao na kung saan nandun po ang Zamboanga Peninsula.
Okay, so yan po ang ating 24-hour rainfall accumulation. But kung i-move natin for the next 3 days hanggang Biyernes, ayan po, inaasahan po natin mga pag-ulan, magiging mas malawak po ang ulan dito sa may silangan bahagi po ng Eastern Visayas, sa may Eastern Samar, dahil po sa papalapit na surface trough. Kung nakita po ninyo, yan po yung track niya. Okay? Forecast trail na tinatawag, na kikita mo yung paggalaw ng ulan. Okay? Kasi ito yung ulan na ito, heavy po ito. Heavy rainfall. At yun po, kita po natin Visayas, portions po ng Sulu Archipelago at Mindanao, may mga inaasahan po mga localized thunderstorms. Lalo po sa hapon o gabi hanggang sa Biyernes. Okay, gayon din po dito sa may Central Luzon, Southern Tagalog Provinces, Metro Naga, okay, so, at ibang bahagi po ng Kabikulan. So, common po yan pag meron po tayong lumalapit na La Niña phenomenon. Okay, at ito naman po yung wind and pressure forecast, pati yung ulan. So, makita po ninyo, bukas po ng Huwebes ng hapon, nandiyan na po yung tinatawag nating surface trough na posibleng maging bagyo at ito na posibleng maging low pressure area at ito po ay patungo po sa direction po ng Pilipinas. So yan po mga thunderstorms bukas ng hapon at sa darating pong Friday, yan pa rin po. May mga ulan pa rin magaganap lalo na po sa may Visayas at Mindanao at sa Sabado po ngayong weekend, ito po ay magbibigay pa rin ng mga pag-ulan, itong mga localized thunderstorms ito. Subalit, iyan na po yung possible formation ng isang LPA, tatawid po ng Eastern Visayas at sa Linggo, ito po ay lalabas na po dito sa may West Philippine Sea via Palawan. At sa Lunes po, Oktubre 25 o kada Oktubre 25, okay, inaasahan pong itong LPA na ito ay posibleng maging aktibo at may malaking possibility na baka maging isang ganap na bagyo po yan, lalo na po sa katapusan ng November. Lalong-lalo na po sa katapusan ng Oktubre. So, ito naman po yung isa, si 98W. So, kung i-move natin hanggang Wednesday, ay lahat po sila paalis sa ating bansa o hindi magbibigay ng epekto po sa within the Philippine Area of Responsibility. So hanggang October 29, kita po nyo, medyo paganito yung movements nila. So palihis. So walang problema po. At bago tayo paalam, ito yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 weeks. So unahin natin ang unang linggo, October 20 na yung araw na ito hanggang October 26. Ang Pilipinas po ay nasa area po ng high or above average rainfall pagdating sa ulan. Subalit po ang area po ng Visayas hanggang Luzon ay nasa high risk o high probability na posibleng may mag-form po na isang tropical depression o tropical cyclone. Lalo na po sa palagay ko, ito po ay magiging bagyo. Okay? Paglabas po ng Philippine Area of Responsibility o pagtawid po niya ng Visayas o Luzon. So, yan po ang inaasahan natin. At meron naman po ditong 50% probability na posibleng meron pang isang bagyo na ma-form northwest of Guam. But ito po ay mag-record po siya pupunta dito. Ito naman po papunta sa bahagi po ng Vietnam. So, pinapakita na lahat po sila paalis. Okay? And, sa week 2 naman po, valid October 27 to November 2, all clear naman po ang ating bansang Pilipinas. Meaning po, normal po ang ating kalagayan ng panahon. May mga thunderstorms sa hapon o gabi, mainit sa umaga, cloudy pagtanghali. So, yan po ang common weather conditions kapag nasa tropics po tayo, especially dito sa ating bansang Pilipinas. Okay? So, yan po ang October 20 to 26. So, October 27 to November 2, yung week 2, ay medyo maganda pa rin ang ating panahon. Walang bagyo formation o tropical cyclone formation na posibleng magbuo. Okay? And,
Yan. So, yan po ang ating latest at dito na natin itatapos ang ating video analysis ngayong ako po ng Miyerkules hanggang Friday na po ito. So, babalik ulit tayo sa Friday mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.